What's up, guys? John Seb Moto here, and today is about SEC helmet. Obviously, as you can see on this box. So yeah, this is just a quick review of this helmet that I got. Without further ado, let's go ahead and open it up right away. Anyway, I already opened this and used this a few times, maybe the fifth time already. I just would like to show you how my new helmet would look like. I'm gonna open it up right now. So again, mumurahin lang siya. Hindi siya katulad ng LS2 or ano pang helmet dyan na medyo mahal. Hindi kaya sa bulsa ko. Kasi nagamit ko na ito. Dito yung manual niya. Kunin ko muna tong box. Ayan, nakuha ko na siya sa box. At saka paloob po siya sa SIC bag, helmet bag. Wala na siyang ano dito, parang film protector or plastic. Kasi nga tinanggal ko na. So, ito po siya. Ito yung bagong helmet ko. Nabili ko siya sa Facebook Marketplace. Nakapost siya as 2,100 pesos. Nakatawad ako ng 100, so binigay niya ng 2,000 pesos only. Which is a pretty good deal naman. So, hindi siya dual visor. Single visor lang siya. Tsaka clear. Clear yung lens niya or visor, whatever you call it. So, ito po yung side view niya. Naka 3 color, 3 tones siya. Gray, white, and black. Nakamat lahat. Saka dito yung logo niya, SAC. Tawag nito, Reactor. Ito siguro yung model niya ng helmet na ito. Maganda siya. May logo siya ng SAC dito. At saka sa likod, may SAC din siya. Sa gilid. At saka yung logo niya sa likod, ICC, DOT. Medyo simple lang yung design niya. At saka mura lang siya, 2,000 lang. Importante, medyo okay na rin yung quality niya. Hindi siya kasing ganda ng quality ng helmet ng mga KYT, mamahalin na yayamanin na helmet. Ano pa ba? LS2. Medyo mura din yung mga LS2 pero mas mura to. Kaya ito yung pinili ko. Kasi nagdidepende lang sa budget ng tao yan eh. So ito lang yung kaya kong budget. Kaya ito binili ko. Okay din yung kanyang yung foam sa loob. Para din siyang LS2 na helmet. So yan po. Removable yung ano po niya, yung ako po, nag-blurry na naman. Okay. Yan, removable yun po yung foam niya or tawag dito linen sa loob ng helmet. So pwede mo po siyang malabhan. Complaint ko lang dito is yung ano niya, yung ito yung ang tawag ba dito, yung parang takip sa ilong. So hindi siya rubber. Yung texture niya hindi rubber. Solid plastic siya, katulad ng ganito. At saka dito sa ibabaw. Hindi naman siya pangit tingnan. Okay na rin. Hindi katulad ng ibang helmet naka-rubberize yung ito dito. Tsaka removable pa. So ito hindi siya removable, tsaka plastic. At saka yung part dito. So yung part dito hindi siya pantay. Dito parang may dent siya. So hindi siya plain yung pagkakadikit niya sa lower part ng helmet. Yan. Mukha naman siyang matibay. Kaya lang hindi lang siya pantay. So ang texture dito, rubberized texture siya. At ang gusto ko namang part niya, yung graphics niya. Gusto ko yung graphics niya. Yung design. Saka yung logo dito. Ang gandang tignan. Gusto ko rin yung ano niya, yung ito, design dito, yung rubberized texture, yung rubberized na parang fin.
So, para siyang kung baga sa kotse, para siyang spoiler. Yan, ang gandang tingnan. Meron na siyang ganito sa likod. Yan. Dito, sa gitna. At saka sa kabila. So, maganda naman siya. Sa presyong 2,000 pesos lang. Mura lang siya. Tsaka, garantisado pa yung quality niya. Naka DOT standard na siya. Tsaka may ICC sticker. So, overall, gustong gusto ko siya. Tama lang, swak lang sa budget. Tsaka maganda pa yung forma niya.